Hello guys. So, meron tayong gagawin ngayon. Actually, ano to? Model nito is Promac. So, ayan yung model niya. Kopya. Yun ang kung kita nyo. Hindi na yan. So, yun yung gagawin natin. Bali, ang problema niyan guys is yung volume niya. Bali, pagdating ng mga 40 o 60 o 50 ganyan, wala kayong maririnig na volume. Tapos yung left channel niya wala ring sound. So bali, actually na troubleshoot ko na to. So ang naging problema nito is yun nga, yung volume control niya. Tapos yung left channel nagkaroon ng problema. So ang gagawin ko ngayon guys is papakita ko na lang sa inyo yung solution. So magpapalit tayo ng pyesa kasi dumating na yung pyesa niya. So pakita ko na lang sa inyo kung ano yung papalitan. So bali ito garalgal to, tapos walang left channel. So siguro kung familiar kayo sa pag-repair ng amplifier sa mga master, kabisado na to. So basic lang to guys. So tapos yun pala, may humming, meron siyang humming. So pag nag-humming, sa mga beginners, pag yung kabisado guys, yung humming normally minsan ang nagiging cause niyan is yung capacitor. Minsan mababa na yung capacitance. So actually yung naging findings ko dito is mababa na yung capacitance. Capacitor Nippon, so Nippon Chemical. So ito yung tinanggal natin. So ito yung ipapalit natin guys. So halos same sila ng sukat. Palitan natin, sana sakto din yung sukat. So ayan.
So yung tinanggal pala natin guys is 10,000 microfarad by 63 volts. So yung nilagay natin same lang din. So JC con yung brand. So gawin natin yun is ayusin na natin yung pagkakasolder. So check natin. So ito yun. Hello guys, ayan, so tanggalin na natin yung ito naman ang palitan natin, yung volume control. So tanggalin na natin yung volume. Yun guys, so balik na natin. Ayan guys, so napalitan na natin. So testingin na natin guys kung uubra ba siya. Ayan, so testingin natin. Hindi pa nakasaksak yan. Saksak na natin. Yellow ba tayo doon? So ayun, okay na. On natin.
So, ayan, tumutugtog ata yan. Ayan guys, so naka-off yan. Ayan yung A channel. Ito yung B. So, yan yung B niya. Ayan. So, gumagana naman siya. So, try tayo ng ibang kanta yung hindi tayo makaka-copyright ni YouTube. Kasi normally ang try natin kung ano, try natin yung ito yung may audio. Hello guys, welcome to EJ Vlog TV Repair Guide. So ngayon guys, meron tayong gagawin dito na 15-inch na bound. So yan yung B channel. So, ito yung A. Wala siyang display pero video ka niya backlight. Yan. Okay na guys, so pwede natin ano to i-release sa ating client. So okay na siya. So ito yung A channel. So, ito yun, ito. Tapos ito yung B. Okay. I want to be someone. Ayan guys, so kung bago kayo guys dito sa aking channel ay huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe para sa mga dadating pa nating video. Okay guys, so maraming salamat sa panonood nyo at sana ay huwag niyong kalimutang mag-leave na message kung nag-comment kung meron kayong katanungan dito sa ating ginawang repair. Okay guys, yun lang, maraming salamat. Bye.